Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rick Stiguma and today is August 28, 2017 and sineselebrate natin ang National Heroes Day dito sa Pilipinas. Yay! Walang pasok mga estudyante, lunis na lunis, so palakpakan! Yay! Woo! Yay! Walang pasok. Walang pasok ngayon guys, walang pasok. Bukas meron na. Meron na. So, sa araw din na ito, August 28 is sineselebrate namin ang birthday na aking mama, si Mama Sally. Yay! Happy birthday, Mama! I love you. Happy birthday, happy birthday. So, ito yung mga nangyari kanina sa birthday na aking mama. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, bumkaraka-raka at ito na.
nagtatapos ang ating vlog for today. Salamat sa mga nanood mula umpisa at hanggang sa huli. And once again, don't forget to subscribe on my YouTube channel, Brixie Guman. At kung gusto nyo ma-notify sa lahat ng aking mga vlogs, just click the notification bell at pwede nyo rin akong i-email sa brixieguman@gmail.com. Thank you. And see you sa susunod na aking vlogs. Bye-bye. Thank you.